Kamusta mga kaibigan? Ngayong araw ay maglilinis tayo ng kulungan ng kalapate. Kaya tara na. Tara, maglilinis tayo ng kalapate. Bali ngayong araw ay maglilinis tayo ng kulungan ng kalapate. Kasi ang dami ng ipot-ipot. Kailangan ng malinis. Tusan ni Katontoy. Kaya at maglilinis. Tara na, umuwi na tayo. Liam, maglilinis tayo ng kulungan ng kalapate. Gamitin natin itong brush. Tsaka ito. Ang tawag dito? Compressor? Tanggal na din yung tae-tae. Hindi ka uwi. Hindi ka uwi. Robert, kanina pa yung ako sa orbit. Baka naman, Kuya Tantoy. Naman, Lolo Tantoy. Dilinis kayo sa'yo. Nalinis kami. Sa'yo, baka naman. Baka naman. Pang McDo. Sa'yo, pang McDo. Pangato. Pang McDo. Dilinis tayo ng kulungan ng kalapate. Linis tayo. Gamitan na natin to brush saka ating tubig. Bali may compressor pala tayo. Compressor tayo kaya madali lang. Bilis lang yan. Ayan. Bilis lang. Iisin natin yan. Iisin natin yan isa-isa para matuwa si Katontoy. Pang McDo. Hop! Si Liam! Ito, iisin natin yan. Madumi! Daming tae. Preso natin yan. So, gagamitin na natin ng compressor para yung sa mga ipot na matitigas. Yan. Sa mga ganitong ipot, effective yan. Ganyan. Bilis. Bilis siyang makapagpatanggal ng ipot, yung mga matitigas. Saglit lang dito. Thank you pala Kuya Ramil, shout out. Kay Kuya Ramil Montoya to itong compressor. Pinahiram lang sa akin. Shout out sa'yo Kuya Ramil sa pagpapahiram ng compressor. Laking tulong nito.
Bilis makapagpalinis. Ito, kailangan may tubig, oh. Lagyan pa natin yan ng tubig. Pumunta tayo ng tubig. Bali, lalagyan natin yung tubig. Sasalin dun sa malaking tumbler. Bali, ito naman po yung susunod nating lilinisin. Magkaano lang po yan. Magkatapat. Ay, hindi pala. Isang kulungan lang po yan. Dahil ay, eto. Walang division. Daming ipot. Ang linisin. Mga kalapate. Hindi ko alam. Sinasabi ng kalapate. Yung mga nagis. May lagis ba? Okay, sabi ko nga, palitan mo ng painuman yan. Wala. Hindi ko yun. Okay, bilisin niya natin itong kabilang division. Para matapos na. Dami ang tira, oh. Naku, lagot. Pinangingitlog pala dun sa ano, oh. Sa ilalim. Hindi yung tayo, nabasa na. Lagot tayo. Takpan mo muna, Natatakpan muna namin. Ano, natatakpan? Lagot. Nabasa. Oh. Hindi ko napansin. Mabubugo kaya to? Mabubugo kaya to? Mabubugo? Nabasa. Bale, kinaton muna namin yung itlog, baka sakaling kapisa pa. Lilinisin ko muna yung ano, itlog. Bale, dyan muna ang tumira. So, linisin ko muna. Update ko na lang kayo mamaya. Bale, ito pa yung updated, oh. Lilinis ko muna yung ano, itlog ng pato. Mamaya na lang ibabalik dun sa ano, pinapaglamliman pag tuyo na yung lupa. Bali na, ito na, oh. Tapos na pong linisan yung ano, kulungan. Konting linis lang po yan. Pwede na yan. Tanggal na yung mga ipot-ipot kahit paano. Brush na po yan.